Dies ire, dies illa, solvet seculum in famiglia. Bago natin simulan ang kwentong ito, meron lang akong tanong na sasagutin. Yung tanong na, kapag po ba meron ako nadampot na medalyon, mapapakinabangan ko po ba ito? Dapat ko po bang itago? O pabayaan na lang? Ang sagot ko dyan, pabayaan na lang. Dahil hindi mo naman magagamit yan. Hindi ikaw ang nagbigay ng buhay sa medalyon na yan. Maaaring mahigop mo pa kung meron itong pondo o yung medalyon mismo ang hihigop ng aura mo. Pero ang masakit dito, kung yung pondo ng medalyon na yun galing sa kaliwa, diyan papasok yung mga hindi kaaya-ayang pangyayari sa buhay ninyo. Kaya ang maipapayo ko kapag nakakita kayo ng medalyon sa kalsada, upuan, o kung saan man, hayaan nyo na lang. Huwag nyo na rin pagtangka ang hawakan para na rin sa inyong kaligtasan. Simple lang naman yung pinapayo ko kung gusto nyo magkaroon ng pansarili ninyong medalyon. Sinabi ko na yun sa vlog ko, di ba? Pakiramdaman ninyo kung anong medalyon ang nararapat para sa inyo. Ganun kasimple. Ngayon, simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng lola ko. Tawagin na lang natin siyang lola. Ang haba kasi nung lola ng lola ko. Taong 1964. Putotan, Iloilo. Itong mga panahong ito, merong kaibigan ang lola ng lola ko na tawagin na lang nating Ganda. Ayon kasi dito sa lola ng lola ko, meron kasi itong lahing Kastila kaya naiiba talaga ang itsura niya sa lahat ng nakatira sa lugar nila. Isipin niyo na lang, matangkad, maputi, matangos ang ilong. Basta mga tipikal na tisay. Alam niyo naman siguro ang itsura nun. Hindi naman ito ganun ka-close ng lola ko. Yung tamang kabatian lang. Hindi niyo na itatanong. Maganda din itong lola ng lola ko. May lahi ding Kastila. Pero ang pinagkaiba nilang dalawa ay yung ugali. Kaya pareho silang hindi makatagal sa isa't isa. Ito kasing lola ng lola ko, masyadong mabait. Sang-ayon lang ng sang-ayon kung meron kang gusto. Kabaliktaran naman itong isa. Bukod sa matabil ang bibig nito, harap-harapan din itong manlait ng tao. Wala siyang pakialam kung ano ang maramdaman mo sa mga sinasabi niya. Basta siya, mailabas kung ano yung gusto niyang sabihin sa'yo. Doon kasi gumagaan ang kanyang pakiramdam. Yung bang mga tipo ng tao na mahilig bumanat ng wala akong pake sa nararamdaman mo. Yung mga ganyang tao, dami niyan. Bukod pa sa ganun ang ugali niya, yung pamilya nito konsentidor. Ang tingin nila sa anak nila, santo. Yung sasambahin, yung mga ganong tipo. Halos araw-araw merong umaakyat ng ligaw sa babaeng ito. Tapos lahat yun, pinapaasa niya. Tinatanggap lang kung anong dalang regalo. Kakausapin ng konti, tapos tablado na. Palagi niya pang bukang bibig sa mga manliligaw niya. Bumalik bukas, tapos magdala ulit ng regalo. Malay nila, sagutin na sila. Palaging kawawa sa mga ganitong sitwasyon, yung mga nanghaharana. Kasi lalakad pa sila ng pagkalayo-layo, tapos ganun lang yung maririnig nila. Kausapin man sila, wala pang 3 minuto. Pero sadyang matitibay ang mga damdamin ng mga sinaunang tao. Yung mga hindi madaling sumuko. Shoutout sa mga lolo't lola natin. Generation kasi ngayon, bibihira na yung mga ganyan. Halos araw-araw, gabi-gabi, hindi nawawalan na manliligaw itong si Ganda. Sanay na rin siyang manablan ng tao. Sulsul din kasi yung pamilya. Pero ang hindi niya alam, paparating na pala ang kanyang pinakamalaking karma. Nagkaroon ng fiesta sa kanila nun. Maraming dayo na galing sa iba't ibang lugar sa Putotan. Nagkaroon ng programa sa barangay nila. Lahat ng mga residente
nagtipon-tipon sa iisang lugar para manood ng mga pagtatanghal. Habang nanonood sila nun, kasama yung lola ng lola ko, merong tinuturo-turong lalaki yung isa sa grupo nila. Lahat sila napatingin dito. Yung lalaki mestizo, matangkad, artistahin. Nakuha ng lalaking yon yung atensyon ng grupo nila. Lalong-lalo na, si Ganda. Nagtanong-tanong sila kung sino ba ang may kilala sa lalaking yon. Ayaw kasi nilang lapitan ng direkta. Pangit kasing tingnan yon pag babae ang nauna. Hanggang sa may nakausap silang medyo kadikit ng lalaki. Yun na naging tulay nila para makausap ito. Habang nag-uusap yung lalaki at saka yung isang babae sa grupo nila, biglang sumingit ito si Ganda. Tapos inalok niya yung lalaki na kung wala itong gagawin mamayang gabi, bukas na bukas ang tahanan nila para sa kanya. Yung lalaki, medyo nagulat kasi ang ganda talaga ni Ganda eh. Kahit sinong lalaki mabibighani dito. Sumang-ayon naman yung lalaki at sinabi niyang dadalaw siya ng gabi. Ang masakit dito, yung kapatid nitong lalaki, isa sa mga manliligaw niya. Hindi niya ito namalayan. Kasi ang layo ng itsura ng lalaki doon sa manliligaw niya. Nung nasa bahay na nila ito, nagulat siya at sinabi niyang parang pamilyar yung kasama ng lalaki. Hindi na lang niya ito pinansin. Total naman, sanay siyang manabla ng tao, di ba? Pinapasok niya ito pareho. Pero yung kapatid nito na manliligaw niya, hindi pinaupo sa sala. Doon niya lang pinaupo ito sa kusina kasama yung tiyahin niya. Etong si lalaki, doon sa sala kasama si Ganda at ang mga magulang nito. Ang daming nilang tanong dito sa lalaki. Unang tanong nila, bakit ngayon lang nila siya nakita? Sagot ng lalaki, galing siya ng Manila. Umuwi lang siya para magbakasyon kasama ang pamilya niya. Lalo silang natuwa nung narinig nilang galing ito ng Manila. Itong si Ganda naman, todo dikit at todo papansin dito sa lalaking ito. Gustong-gusto niya. Pero si lalaki, medyo naging tagilid ang tingin niya dito kay Ganda. Dahil sa inasal nito pagdating sa kapatid niya. Hindi din nagtagal yung lalaki sa bahay ni Ganda kasi pakiramdam niya inilalayo yung kapatid niya sa kanya. Pumunta nga sila doon para bumisita sa kanya, para makapagkwentuhan na din. Pero wala tinabla niya yung kapatid ng lalaki. Nung nagpapaalam na sila, ayaw paalisin ni Ganda yung lalaki. Ang sabi pa niya, paunahin na yung kapatid niya, total naman, wala yung silbi. Doon na medyo pumitik yung tenga ng lalaki. Mas lalo itong nawala ng amor kay Ganda. Pero syempre, mabait pa rin ang pakikitungo niya rito. Nasa loob ng bahay. Mamaya magyabang siya doon. Tagain siya ng tatay ni Ganda. Nung wala naman silang magawa, hinayaan na lang nila ito. Pero tinanong ni Ganda kung saan ito nakatira. Tinuro naman nila at sinabi nilang welcome siya doon kung gusto niyang pumunta. Syempre, patay na patay si Ganda doon sa lalaki. Hindi siya magdadalawang isip na pumunta. Kinaumagahan, naghintay siya ng pwede niyang makasama para puntahan yung lalaki. Saktong-sakto naman dumaan yung lola ng lola ko. Ito ang hinatak niya para pumunta doon sa lalaki. Bale, 3 sila. Kasi meron din kasama tong lola ng lola ko noon. Pupunta sana sila ng sapa. Kaso, naharang sila ni Ganda. Dahil nga mabait ito, sumang-ayon na lang sila na samahan siya. Habang naglalakad sila papunta sa bahay ng lalaki, panay ang pabida sa kwento nito ni Ganda. Kesyo, may gusto sa kanya yung lalaki, tinititigan siya sa mata kapag kausap siya, yun na yung sasagutin niya, mga ganyang banat. Pero nagtataka yung lola ng lola ko kung bakit siya pa yung pupunta doon sa bahay ng lalaki. Sa tanang buhay nila, hindi niya ginawa yun. Doon lang. Pagdating nila sa bahay ng lalaki, meron silang nakitang babaeng nakaupo sa labas ng bahay nito. Napakaitim tapos mataba. Tinanong ni Ganda kung nandoon ba si lalaki sa loob. Pero yung pagtanong nito,
may halong pandadaot tapos natatawa-tawa pa. Para bang tinatawanan niya na mataba at maitim yung babae. Tinawag nung babaeng nakaupo na yun yung lalaki. Paglabas nung lalaki, ang wika nito doon sa nakaupong babae ay, "Nay, mga bisita ko po sila." Nanlaki ang mata ni Ganda nung narinig niyang tinawag itong nay nung lalaki. Kasi sobrang layo talaga ng itsura nung lalaki doon sa nanay niya. Hindi naman sa panglalait pero yung nanay kasi nung lalaki, matabang maitim na pangit. Tapos itong lalaki naman na ito, saksakan ng gwapo. Kaya ang nangyari, titingin si Ganda doon sa lalaki, tapos titingin siya sa nanay nung lalaki. Makikita mong takang-taka si Ganda sa nangyayari. Ang sama na ng titig sa kanya nung nanay nung lalaki. Ang hindi niya alam, kilala pala siya nito. At yung kapatid nung lalaki, nagsumbong dito sa nanay nila. Papapasukin na sana nung lalaki si Ganda sa bahay nila, nang biglang inawat ito nung nanay niya. Ang sabi pa nito, sa labas na lang sila mag-usap. At gusto niyang mangyari sa harap mismo niya, para marinig niya kung ano ang pag-uusapan nila. Sobrang spoiled brat si Ganda, di ba? Sumagot siya na, bakit sa labas? Pulubi ba sila para hindi papasukin sa bahay? Doon na nagsimulang magsagutan si Ganda at yung nanay nung lalaki. Inaawat sila nito pero parehas kasing mataas ang pride, kaya walang nagpapakumbaba. Sabayan pa na merong sama ng loob yung nanay nila dito, gawa nga ng tinatabla ni Ganda yung isa pa niyang anak. Ayaw na ayaw nung nanay ng lalaki doon kay Ganda. Kilala din kasi itong masama ang ugali sa lugar nila. Hanggang sa natigilan yung nanay niya. Dahil merong nasabi si Ganda na, ang kapal naman ng mukha mong pagsabihan ako ng ganyan. Bukod sa maitim ka, ang pangit mo pa. Ang layo ng itsura ng anak mo sa itsura mo. Uling ka. Uling. Pero sa Bisaya yan Tinagalog ko lang. Nung narinig yan ng nanay niya, tumigil siya. Ultimo yung lalaki ay naggalit din dahil sa narinig niya. Nakita nung lalaki na unti-unti nang tumutulo yung luha ng nanay niya. Sumigaw ito at sinabi niyang, "Umalis na kayo! Umalis na kayo dito!" Unang beses na sigawan si Ganda sa buong buhay niya. Hindi niya ito matanggap. Kaya ang ginawa niya, minura niya na din pati yung lalaki. Dahil matindi na yung nangyayari, hinatak na ng lola ko yung kaibigan niya papalayo. Habang papalayo sila, natatawa-tawa pa si Ganda kasi nakita niyang umiiyak yung nanay nung lalaki. So pakiramdam niya, panalo siya sa pagtatalo. Matapos yun, pinagkalat ni Ganda sa buong lugar nila na masama ang ugali ng pamilyang yun. Bilang marami itong tagahanga sa kanila, napaniwala niya itong mga ito. Kaya ang nangyari, yung pamilyang yon umalis na sa lugar na yon. Tuwang-tuwa naman itong pamilya ni Ganda kasi nabawasan yung asungot sa lugar nila. Naging normal ulit ang takbo ng buhay nila doon. Hanggang isang araw, nararamdaman ni Ganda na parang lumalaki yung tiyan niya. Malaki tapos matigas. Kaya ang ginawa niya, hindi siya gaanong nagkakakain para lumiit ito. Pero ilang araw ang lumipas, mas lalo pa itong lumaki. Ang duda ng mga magulang niya sa kanya, buntis siya. Kaya kinukulit nila si Ganda para umamin ito kung sino ang tatay nang dinadala niyang sanggol sa sinapupunan niya. Pero walang maituro si Ganda kasi wala naman talagang nangyaring hindi kaaya-aya sa kanya. Wala siyang nobyo. Hindi pa niya ibinibigay ang sarili niya kahit kanino. Kaya paano siya mabubuntis? Hindi pa rin kumbinsido dito yung mga magulang niya. Talagang pinapaamin siya. Hanggang sa nag-iyak-iyakan siya at umarteng magpapakamatay kapag kinulit pa siya. Sa takot ng mga magulang nito at ng iba pang kaanak, tinigilan na nila ang pagtatanong. Pero maya't maya ang bigay nila ng masasarap na pagkain dito. Gawa nga ng akala nila buntis Pero umaandar ang bawat araw
na kahit kumakain siya ng marami at ng masasarap, papayat naman ito ng papayat. Natutuyot na ang buong katawan niya. Sabayan pa ng pisngi niya na nagiging humpak na. 2 linggo ang lumipas. Mukha ng bangkay si Ganda. Yung tiyan niya, sobrang laki na at marami itong nagpuputukang mga ugat. Tingin ng tatay niya dito, isa itong uri ng kulam. Hindi nga siya nagkamali. Pumunta kaagad sila sa pinakamalapit at kilalang manggagamot noon sa lugar nila. Ayon dito sa manggagamot na ito, nung kinakapa-kapa niya yung tiyan at tinawas niya ito, ang lumalabas lang na resulta ay mga imahe ng bato. Hindi niya maipaliwanag kung ano ba yun, dahil yun yung unang beses na nakaengkwentro siya ng ganong uri. Tapos napakagaling nitong magtago. Hindi niya makita. Ang ginawa ng manggagamot, binigyan siya ng ilang dasal at pangontra. Nung makauwi sila sa bahay nila, lahat yon ay ginawa ni Ganda. Pero tuwing iniinom niya yung binigay sa kanya ng manggagamot, nararamdaman niyang merong gumagalaw sa loob ng tiyan niya. At yung sakit nito habang gumagalaw, hindi makatao. Nararamdaman niyang nabubutas ang bawat laman loob niya tuwing dadampi yung iniinom niyang tubig na may orasyon sa loob ng sistema niya. Dahil sa sobrang sakit, hindi niya na ito ininom. Palala na ng palala ang sitwasyon ni Ganda. Lumipat sila sa ibang manggagamot para patingnan yung anak nila. Katulad din doon sa nauna, wala itong makita. Ang gustong mangyari ng manggagamot na yon, suriin yung ari ni Ganda. Pero syempre, hindi pumayag ang mga magulang nito. Bagkus nagalit pa sila sa matanda. Iniisip nila, gumagawa lang ito ng paraan para makachansing sa anak nila. Ganon ulit ang nangyari. Merong iniabot yung manggagamot sa kanila. Pero sa pagkakataong ito, ang ibinigay ng manggagamot ay isang palitong may orasyon. Kapag yung palito ay hinawakan ni Ganda at pakiramdam niya masusunog ang daliri niya, ibig sabihin yan, nasusunog yung gumagawa sa kanya ng kulam. Tiisin niya dahil sobrang sakit talaga nun. Nung makauwi sila ng bahay, pinahawak ng tatay niya sa kanya yung palito. Hindi pa man din ito dumadampi sa daliri niya. Nagsisisigaw na siya dahil sa sobrang hapdi. Ang ginawa ng mga magulang niya, itinali niya sa bangko para hindi ito makapalag. Tapos yung palito, iniipit sa daliri niya. Halos mabingi sila dahil sa sobrang lakas ng sigaw ni Ganda. Tapos maya-maya pa, nakita nilang may tumutulong tubig sa bandang ari ni Ganda. Inalis nila yung palito para kumalma muna siya. Pag-angat nila ng palda ni Ganda, doon nila nakita yung isang napakalaking linta. Maihahalin tulad yung linta na yon sa isang saging. Nakikita nilang naghihingalo na si Ganda, kaya kinalag na nila yung tali. Nung pinahawak ulit nila yung palito dito, wala na. Hindi na ito tinatablan. Pakiramdam nila, namatay na yung gumagawa nun sa kanya. Pero hindi. Matapos ang insidenteng yon, nagplano silang matulog lahat sa iisang kwarto. Dala ng sobrang takot at pagkagulat sa nasaksihan nila. Nung medyo nakakatulog-tulog na sila, narinig nilang sumigaw si Ganda ng sobrang lakas. Yun na pala yung huling sigaw niya. Dahil matapos yun, pagtingin nila kay Ganda, nakamulat ito at nakanganga. Tapos, wala na siyang buhay. Naramdaman nilang unti-unting nababasa yung buong kama nila. Pagbukas nila ng ilaw at pag-angat ng kumot, sobrang daming linta ang nakakalat sa buong kama. Lahat ito ay mataba at naglalakihan. Ang ginawa ng tatay niya, kumuha ito ng pamalo at pinagpapapalo yung mga linta habang umiiyak. Nasaksihan ito ng tiyahin ni Ganda. At yung tiyahin niya na yon,
ang nagpakalat ng nangyari sa pamangkin niya sa buong lugar nila. Kaya naging usap-usapan noon sa kanila na kulam at karma ang kinamatay nito. At kaya siya pumayat ng ganon dahil lahat pala ng nasa loob ng sistema niya ay sinisipsip unti-unti ang lahat ng laman niya. At ang pesteng gumawa nun sa kanya at ginamit din ng isang napakagaling na mangkukulam para patayin siya ay kung tawagin ay Linta. Okay, opinyon ko sa kwento, siguro yung binigay nung unang manggagamot yung pinaka-epektibo sanang gamot. Kaso lang, hindi niya kaya yung sakit eh. Kung nainom niya yon ng dire-diretso, malamang nasunog lahat ng linta na nasa loob niya. Yung doon naman sa palito, siguro isang linta lang yung napalabas nila tapos napatay. Di ba nga, ilang linggo nang malaki yun siya ni Ganda. So ibig sabihin, sobrang dami nang nakatira sa loob niya. Hindi lang yun isa. Dapat lahat yun mamatay para mapagaling siya ng tuluyan. Oh, ayan ah. Sana naman maging leksyon ito doon sa mga taong panay banat ng wala akong pake sa nararamdaman ninyo. Isip-isipin nyo din kasi. Ganito, bigyan ko kayo ng tip. Bago kayo manlait o manakit ng isang tao, ilagay nyo yung sarili nyo sa paggagawa nyo niyan. Isipin niyo kung ano mararamdaman yung sakit. Diba? Oo, andun na tayo. May mga oras ng biroan, may mga oras din ng seryoso. Dapat ilagay nyo sa lugar kung meron man kayong ganyang klase ng ugali. Kasi, hindi naman lahat na makakaharap mo matatanggap ka. Ito naman payo ko lang. Nasa sa inyo kung susundin nyo o hindi. Nasa free country tayo. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.